Hello guys, sa video na ito gagawa tayo ng pantanggal ng fuel lines. Ito fuel lines to. Gagawa tayo ng pantanggal lalo dun sa mga masikip na parte. Mahirap tanggalin, gagawa tayo ng pantanggal. So meron ako dito ang 23 combination wrench. So sukatin ko siya kung kasya. Ayan, kasya siya.